Mazda 3. Hard start daw to. So titingnan natin kung hard start ba. So automatic transmission. Hard start nga. Yun o. Yun, mandar. So in-scan natin. So ito yung lumabas na full code niya. So parang wala dito yung suspect natin na nagpo-post ng hard start. So titingnan natin dito yung fuel pump. Baba muna natin yung tangke. Ayan, binaba natin yung tangke ng Mazda 3. So pinalitan natin ng fuel pump assembly. So yung luma. Ayan. So ito yung luma ng fuel pump assembly ng Mazda 3. So try natin to kung mawala ba yung hard start. Ayun, tapos na natin na ikabit yung fuel pump ng Mazda 3. So testing natin. So moment of truth. On muna natin para umakyat yung gasolina kasi wala pang laman yung linya. On off muna natin ng mga 3 beses lang. 2, 3 para umakyat yung gasolina. Tapos start natin. Ayun, nag 1 click. Lakas ng tsamba natin ngayon 1 click. Ayun. So nakailaw yung ABS. So walang check engine. So try natin patayin. Try natin i-startin. Kung hard startin pa ba. Ayun, 1 click na. Grabe, chamba bay. Good job, good job.